Kaagapay, sabi ni Tita Maria Anita Beltran, gandang hapon po dyan sa Pinas po, gandang tanghali. Happy Sunday po. Kape-kape po tayo. Wala pa pong tao ah. Maaga po tayo pong nag-live po. Mukhang wala po tayong bisita ngayon. Si Ate Maria Anita Beltran lamang ang nandito. Shoutout po sa 3 million po. Happy Sunday po sa ating lahat po. Maaga po tayong nag-live po ngayon. You are the one. Dito po tayo sa labas sa rooftop. Habang nagkakape at nag-live. Shoutout po sa 10 million views po. For Tamsakdan. Happy Sunday po sa ating lahat po. John Michael Tamsakdan sa Kaagapay. Salamat bro John. Magandang hapon po dyan sa Pinas. Dito umaga pa lang po, mga alas 8 ng umaga. Good afternoon Kaagapay Tamsakdan, sabi po ni Maria Baido po. Good afternoon din po dyan sa Pinas po. Princess Lynn Pasmagan, happy Sunday Kaagapay, musta ka na? Kauwi ko lang galing church. Kumusta prinsesa natin? Sabi po ni Ma'am Princess Lynn Pasmagan. Hi, good morning Kaagapay, maaga kang nag-live kumusta po? Sabi ni Mercy Nimbres. Oo nga po tita, inagahan ko ngayon kasi Sunday nga naman, tapos habang wala pa po akong ginagawa. Mamaya po, pagkatapos po nito, maglinis po ng yan sa loob ng bahay bago magluto. Day off ko po ngayon kasi. Good noon Kaagapay mo, sabi ni Stella Ayoso. Good afternoon din po Ma'am Stella Ayoso po. Kayo po ba ay nagsimba po kanina? Gandang umaga sa iyo Kaagapay, sabi ni Ian MC Gaming. Gandang umaga po sa akin at gandang tanghali hapon din po sa inyo po dyan sa Pinas po. Maaga-aga po tayong nag-live. Nagbabaka sakali baka meron pong mga classmate na aaten. Malamig po rito. Kaya po ako nagkakapit ka nakasando. Dahil gusto kong mamaya mainitan ng araw tong katawan ko. Diyan magpapainit po ako dyan sa Tamsakdan Brad Kaagapay, sabi ni Masay. Bagong ano po natin to si Ma'am Masay. Salamat po Ma'am Masay sa pagtamsak at saka sa inyong pagdalo po sa aking live po. Welcome po kayo. Good afternoon Kaagapay Tamsakdan. Musta na rin na natin, sabi ni Maria Gati. Okay lang naman po Tita Maria. Alicia Pidereso, Dan Kaagapay watching Macau, sabi ni Alicia Pidereso. Salamat po Tita Alicia. Mercy Nimbres. Mga guys, thumbs up po tayong lahat, sabi ni Maria Mercedes Nimbres. Si John Michael, shout out sa iyo, sabi ni Ian MC Gaming po. Kaagapay, happy Sunday aga mo, sabi niya. Oo nga po Tita May Aymuti, inagaan ko po kasi day off ko po naman. Tapos kaya sabi ko mag-live muna ako kahit ilang minuto bago ako maglinis ng maglinis po sa room at magluto po. Ma'am Maria Anita, gandang hapon, sabi ni MC Ian MC Gaming po. Tamsakdan Maria Anita Beltran. Wow, salamat Tita Maria. At sa lahat po na nandito po sa ating live. Kala ko wala pong tao kasi masyadong maaga pa bago mag-live.
Kaya naman pala hindi daw nakapunta si nakadalo si Reyna sa mga Angels. Dahil nga sa live nga po live ni Roda na sinasabi niya doon yata na tawag nun, nag-vlog yata kasama yata si Reyna sa nag-scout sa mga bata, parang ganun yata yung pagkaintindi ko, kasi meron nga daw siyang i-upload di ba yun ang napanood ko kasi kay Roda. Iwan ko kung mali ako o tama ako. Hello po kaagapay, silent viewer po ako. Isa po ako taga-subaybay kay Reyna mula umpisa hanggang ngayon. Sabi po ni Ma'am Glyza Dicamon Vasquez. Ako din po at saka lahat po na nandito po, Ma'am Glyza. Lagi po nakasubaybay kay Reyna po. At siyempre masaya po kami dahil isa ka rin na laging nakasubaybay po kay Reyna po. At welcome po sa aking live po, Ma'am Glyza. Bagong-bago po si Ma'am Glyza. Nahulog cellphone. Bagong-bago po si Ma'am Glyza po sa aking live. Shoutout po sa 42 million views po tayo. Shoutout kay John Michael at Spike Limbo, Ma'am Ina, sabi ni Maria Anita Beltran. Happy Sunday sir, kaagapay mo. Kumusta na? Bakit hindi kita sa GC natin hindi may practice siya sa kanta daw po, sabi ni Pearly Fernandez. Busy po tayo, Tita Pearly. Tamsaktan, sabi po ni Ma'am Jeneline Pacquiao. Salamat po, Ma'am Jeneline Pacquiao po. Salamat po sa inyong pagtamsak at sa inyong pagdalo sa aking live po. At siyempre po, happy Sunday na rin po sa inyo, sa ating lahat. Philly Sambat, Tamsakdan. Salamat po, Ma'am Philly Sambat po. Ma'am Lisa, nasaan ka na ikaw? Itong nagsabi na naka-live si kaagapay. Maria Anita Beltran. Sinabi ba niya Ate Lisa na nag-live ako ngayon? Mapagpalang hapon po kaagapay, Tamsakdan po, sabi po ni Ma'am Leonardo Nola po. Salamat po, Ma'am Leonardo Nola. Tapos ikaw naman ang wala, sabi ni Maria Anita Beltran. Matagal na po ako nanonood sa live mo. Ngayon lang po ako nag-comment. Tamsakdan. Ganun po pala. Ibig sabihin, hindi ka nagko-comment Kasi iniisip ko kung may bago, iniisip ko yun yung isa kong kakilala na ayaw magbanggit kung ano yung niya, pangalan niya pag nagla-live ako. Kaya iniisip ko na lang, kilala ko to Kamusta na kaagapay? Happy po ni Phyllis Sambat. Okay lang naman po, tita. Ito, nagkakape habang nagla-live po. Tamsakdan po, shout out to Founder Cathy and CEO Founder Mel and Ma'am Gina in Canada. Shout out po, Tamsakdan, sabi po ni Pearly Fernandez po. Shout out po sa 48 million views po, 17 Tamsakdan po. Salamat po. Kayo na nalaman na naka-live kay kaagapay, sabi ni Maria Anita Beltran. Philly Sambat, shout out po. Shout out sa Japan Charity Group, sabi po ni Maria Anita Beltran. Shout out din po sa Solid Karen Fans Group. Yan po yung mga solid rin po, yung Karen. Bagong buo po ng grupo po yan, ng Karen. Leonardo Nola, kaagapay, kaya daw po wala si Bibi Reyna sa Kalingap Angel kasi may tutor art practice daw si Bibi Reyna. At sinabi din po yata na nag-scout daw po sila. Kasi parang yun yata yung pagkarinig ko kay Roda nung pinanood ko. Sinabi kasama yata si Reyna sa pag-scout kasi may vlog sila sa mga bata. Parang ganun yata yung pagkarinig ko rin na isa sa dahilan din po.
Maria Nita Beltran, mag-solid po tayo sa Karin, sabi ni Maria. Myrex Aldape, good PM kagapay, tamsak dan. Salamat po Ma'am Myrex Aldape po. Kabay, nalagpasan mo message ko kaagapay. Nalagpasan ko po ba? Sorry Ma'am Nelpa. Kasi isang cellphone lang po kasi gamit ko kaya mabilis din po. Kasi nandito po ako sa labas. Pili Sambat. Pero ito naman, nabasa ko na po ngayon, Ma'am Nelpa. Pasensya na po Purely Fernandez, majuti pa si Founder Kate po, sabi niya tamsakdan. Basta tayo always Princess Reyna forever, shout out po, sabi ni Purely Fernandez. Kasi po itong cellphone kong itong isa, hindi po siya hindi lalabas yung mga nagko-comment dito. Huwag po tayo bibitaw kay Reyna hanggang dulo, sabi ni Maria Anita Beltran. Shout out sa lahat na nandito sa live ni Sir Kagapay, tamsak na lang po kayo, tambay lang ako, sabi ni Bro Michael, John Michael. Hinahanap ka ni Tita Maria. Kanina ka pa hinahanap John Michael. Shoutout po sa Japan Charity Groups at sa Solid Karin Fans Group. Shoutout po sa lahat din po ng bumubuo ng Makarenas po. Visayas, Iloilo po yata yun. Yung Reyna Mimay Visayas at saka Reyna Mimay Iloilo. Shoutout po sa inyong lahat. Sa lahat na bumubuo po ng Macarena. Shoutout Speckling Butcher, Maria, Nita, Ina Mustasa, John Michael. Mabuti maaga pa ikaw na live mamaya. Si Ma'am Hasa mamaya rin lang tayo forever. Maria Gaite. Po. Alam ko si Hasa mamaya mga alas 10 ata. Alas 10 or alas 9 po ng dito po sa Saudi po. Good PM Kagapay, happy Sunday, tamsakdan, ready watching you here at Quezon City, sabi ni Lucia Tamalana. Happy Sunday din po Ma'am Lucia Tamalana at salamat at heto nga at nakadalo ka sa aking live po. Hello, good morning, musta na po kayo? Kaagapay, ano balita kay Princess Reyna natin, Edna Sola? Okay lang naman po si Princess Reyna po, Ma'am Edna. Kahit sabihin po natin wala po sa vlog po ni Kalinga Prab sa mga angels. Meron pa naman po sa susunod na araw. Ian MC Gaming, Sir John, gandang hapon. Shoutout po sa lahat ng nandito, sabi ni Maria Anita Beltran. Pasensya na po, hindi na ako nakapanood ng live mo. Sobrang busy ako, sabi ni Edna Sola. Okay lang po yun, Ma'am Edna. Basta importante ay unahin nyo muna ang inyong trabaho bago po tayo manood po ng mga live. Kasi yung mga pagla-live lang naman po ay nandito pa lang naman po ako. Hindi lang naman po isang bis lamang. Shoutout sa Japan Charity Groups at sa lahat na community na nagmamahal kay Rina. Sana huwag niyong iwanan si prinsesa natin. Sana rin hanggang dulo tayo, sabi ni Princess Lynn Paasmagan. Gandang hapon din Ma'am Ian MC, shoutout sa busy lang ako, sabi ni John Michael Bilisa. Yan, busy po si John Michael pero kahit busy po siya ay nandito pa rin nagko-comment, nanonood po sa atin. Ayaw ko na kay Jo Marina forever lang, sabi ni Nelpa Japlet. Ma'am Ina, nasaan ka na? Nag-iisa ako dito, Ma'am Lisa, sabi ni Maria Anita Beltran. Pag ganitong oras po naman siguro, Tita Maria, ay busy pa po siguro si Ina Mustasa. Siguro ang free time po ni Ina mga bandang gabi sa Pinas, yan.
Kasi karamihan po naman na nagla-live ay mga gabi kaya diyan po siya nakakapag-attend. Proud ako dahil makarina ang aking mga kababayan sa Iloilo, basta Rinas tayo forever, sabi ni Lucia Tamalana. Oo nga po Ma'am Lucia, mayroon nga pong Rinas may Iloilo at saka Visayas. Minsan po nandito po sila sa aking live. Shout out Ma'am Amina, Ma'am Dileta, sabi ni Maria Anita Beltran. Shout out Kaagapay. Nandito na si Ate Lisa Palikpik. Tita Maria, hinahanap mo, nandito na siya. Subasi marhaba. Sabi po ni Subasi marhaba. Shout out po Ma'am Subasi. Denise, shout out Ma'am Denise. Subasi pala. Subasi. Shout out po at welcome sa live. Ay salamat Ma'am Lisa, nandyan ka na, sabi ni Maria Anita Beltran. Tamsakdan, sabi ni Lisa Palikpik. Salamat po Manang Lisa. Shout out Ma'am Inasis Anitas, sabi po ni Manang Lisa. Iyan MC Gaming, Ma'am Maria, nakita mo sa post ni Ate Roda si Bibi Reyna para silang mag-iagit ang niya doon, parang kuwentuhan sila mga bata, sabi ni Ian MC Gaming. Thank you so much dahil pumasok din sila sa live mo Kaagapay, Lucia Tamalana. Opo Tita Lucia, iwan ko kung 3 beses or 4 na beses din po silang pumapasok minsan. Edna Sola, kahit walang vlogs ang Princess Reyna natin Kaagapay, ang importante gumaling na siya lagi. Nandito tayo nagmamahal sa kanya. Hindi natin iiwanan ang mga fans Princess Reyna natin. Gugulang tayo lahat. Sabi po ni Edna Sola po. Hi Kaagapay mo, happy Sunday Reyna forever lang ako, sabi ni Iluteria Malubay. Happy Sunday din po Ma'am Iluteria po. Salamat po at nakarating po kayo sa aking live po. Andito na rin po si Mark. Magandang tanghali Kaagapay. Shout out po sa lahat na makarina. Ako sa FB na lang, sa TV na lang ako nanood, wala naman vlog si Bonso, sabi ni Mark. Shout out po sa 65 million views po tayo, 27 tamsakdan. Salamat po sa lahat po na nandito po sa aking live. Shout out Mark, sabi ni Maria Anita Beltran. Hindi naman masaya vlog Kalingap. Angel, wala si Reyna. Hindi talaga sinama si Reyna siya, hindi ko tinapos, parang panakip. Butas lang si Reyna pag wala isasama si Reyna, kainis si Rab, sabi po ni Mi Aymote. Marami nga din pong hindi nanood Ma'am Aymote na makarina sa live po ni Rab sa mga Angels. Mga classmate, nasa Luhi kasi Reyna, kumakain sila, ganda niya, sabi ni Manang Lisa. May Roya. Yudi ikaw na macho, sabi ni BFF Mayora na channel. Ano oras ka mag-live Mayora? Mamaya, ngayon. Mag-live ka ba ngayon? Good afternoon Kaagapay, happy Sunday sa'yo, sana okay ka palagi, sabi po ni Herminia Santos. Okay lang naman po ako palagi. Shout out po, sabi po ni Ma'am Los Barugo. Shout out din po Ma'am Los Barugo. Mayora, anong oras ka ba magla-live mamaya? Ma'am Lisa, baka may kuha ni Biberi, screenshot mo sa akin, sabi ni Maria Anita Beltran. Nimia Bantilo Adorador. Good evening po Kaagapay, hindi nanood sa mga Angels kasi wala naman si Reyna, walang kakwenta-kwentang vlog nila pag wala si Reyna, para lang silang mga palaka na nakatulala. Sabi po ni Ma'am Nimia Bantilo Adorador. Kung wala po si Reyna ay basihan po natin kung
Basihan po natin kung makaabot ito ng 500,000. Kung nakaabot man na maka 500,000 kahit wala si Reyna, ibig sabihin lang po nun ay marami din nagmamahal sa mga Angels kahit wala si Reyna. Pero kung nadagdag po si Reyna, siguro abutin ng 1,000,000 po yan kung sakali, di ba? Ilang buwan na lang at malapit ka na nang umuwi ka, Agapay. Sabi ni Maria Anita Beltran, ilang buwan pa ba? November po, December, January, February. 3 months na lang po bago po tayo makauwi. Excited na rin po ako makauwi, kaso yun nga lang, iniisip ko uwi na wala tayong datong. May datong din, kaso siyempre pag nandyan tayo sa Pinas ay alam nyo naman, pag nasa Pinas mahirap po ang buhay po dyan, di ba? Magandang hapon ka, Agapay, sabi po ni Ma'am Robelyn Mista. Magandang hapon din po, Ma'am Robelyn po. Maaga po ako ngayon nag-live. Shout out sa lahat tamsakdan, sabi ni Ma'am Jonalyn Golpo. Salamat po, Ma'am Jonalyn. Ang daming naggalit sa vlog ni Kalinga Prab na walang Princess Reyna. Princess Reyna natin ako. Hindi na ako nanood sa mga Angels ng Kalinga Prab, sabi ni Edna Sola po. Sa akin naman po ay marami din po talagang na kumbaga nagalit, parang ganun, yung nagalit o nagtampo, parang ganyan. Kasi nga wala si Reyna. Shoutout sa lahat tamsaktan, sabi ni Jonalyn Golpo. Ma'am, basta ako rin na lang, sabi ni Tita Maria Anita Beltran. Rex Aldabi, Mayura na delete yung messenger group natin. Sorry, hindi sinadya. Pakibalik po, Mayura, please, sabi ni Rex Aldabi. Pakibalik mo daw Mayura, yung na-delete ni Rex. Mga classmate, minsan lang nyo ako makikita sa comment section pero silent view lang. Manatili ako kay Reyna, hindi ko siya iiwan. Huwag nyo ako hanapin, sabi ni John Michael. Ito naman si John Bro. Siyempre, namimiss ka ng mga classmate mo kaya ka hinahanap. Ganun ka importante sa kanila, sa atin, sa amin, ganyan. Alam naman hahanapin yung wala, ay hanapin yung mayroon. Ito talaga si bro, paring bro eh. Tamsak ng Robelyn Mesta. Salamat po. Iyanim si Gaming. Aabot din yon ng 500,000. Sabi ni aabot din. Asan na? Aabot din ng 500,000 yung mga ibang Macarena, may nanonood din. Siguro aabot din ng 500,000 po yon kasi lahat din po ng ibang Macarena ay nanood din po talaga. Kasi mayroon din po kasi Macarena na gusto rin nilang panoorin yung mga Angels, di ba? Yun yung mga lahat ng mga beneficiaries ay sinusuportahan din po nila. Hindi po sila kinukumpetensya bawat isa po. Kaya masasabi din po natin talaga na mayroon pa rin pong Macarena na nanonood po sa mga Angels.
Kasi kung tutuusin wala naman po talagang kasalanan yung mga beneficiaries, eh. Kay Roda ako nanood kumakanta ng pamasko si Reyna, sabi ni Mark. O malapit na pong magpasko yung mga nagmamahal kay Reyna, baka bigyan nyo naman po siya ng pamasko. Sa akin, ang maibibigay kong pamasko kay Reyna, ang pinaka-importante po sa lahat, yung tawag po nun, hindi man po sa material na bagay, pera, yung dasal sa kanyang paggaling. Yun yung aking maibibigay na regalo. Kasi palapit na rin ang kanyang kaarawan. Siguro pagdating ng araw na yon, saktong gumaling na po si Reyna doon, di ba? Kaya dasal lang po ang ating maibigay na regalo kay Reyna. Kung di tumaas ang views ng mga angels, sinama si Princess Reyna natin, hindi alam ni Kalinga Prab maraming nagmamahal sa Princess Reyna natin. Sabi ni Edna Sola. Wala na akong tiwala kay Rab, walang isang salita, sabi ni Mark. Baka mayroon lang din po siguro dahilan po, Ma'am Mark. Sabi ko sa iyo kagapay, nagtatampo siya eh. Sabi ni Maria Anita Beltra. Sino pong nagtatampo? Si Jan bro? Ay, hindi naman po siguro Tita Maria. Iluteria Malubay, hindi ko pinapanood yung mga angels kasi si Rina nakakainis. Hindi ko pinapanood yung mga angels kasi si Rina nakakainis. Ba't nakakainis po si Rina? Pero ang ibig niyo po sabihin dito, hindi ko pinanood yung mga angels kasi wala si Rina. Nakakainis. Parang gano'n yata ang ibig niyo sabihin. Nida Tugaon, sir, lalong gumaganda si Rina kasi po may talent. Manager na siya, si Ma'am Roda. At saka si Rina din po ay marunong na rin pong yung mahiya, marunong din na rin po siyang marami po yung pagbabago. Huwag ka nang magtampo, sorry sa sinabi ko, sabi ni Maria Anita Beltran. Sana sir ma-meet mo si Rina soon, sabi ni Nida Tugaon. Siguro mamimit din po natin si Rina soon pagdating po nila yung mga taga Japan charity groups po, kasi may plano rin po sila na pumunta doon sa diet na isasama daw ako yung ganyan, pero hindi natin alam kung kailan. Nimia Bantilo, adorador, pa-join naman sa Macarena, Iloilo City kasi ako, sabi ni Ma'am Nimia Bantilo, adorador. Sige po Ma'am Nimia Bantilo, pag nandito po sila yung mga Rinas Mimas Iloilo, sabihin ko po Nimia Bantilo, adorador. Pero paano po nila maano po nila kayo ma-join kung di ganito na lang, search nyo na lamang po sa Facebook yung Rinas Mimay Iloilo, lalabas naman po siguro yon, tapos mag-join po kayo. Magandang hapon Santa Rosa, Laguna, kahit wala doon Rina natin, masaya tayo, hindi natin kailangan sila. Hindi ako nanonood, mababado yan ako sa kanila, sabi ni Jubel Malyare. Sa taga Santa Rosa, nagaling din po ako dyan sa Santa Rosa dati, 1 year yata ako dyan na nagtrabaho sa lampas ng yun hindi ko alam kung lugar na po yun, basta naniraan pa ako dyan sa Santa Rosa.
Hi po, mapagpalang Sunday po, always watching your live. I'm one of your silent viewers from San Pedro, Laguna. God bless po sa'yo. Sabi ni Jen Evangelista. Salamat po Ma'am Jen Evangelista at isa po kayong silent viewers ko po. Happy Sunday po sa inyo. At sa lahat po ng mga bago po dito po sa ating live. Happy Sunday po sa ating lahat. Good PM Kagapay, shout out sa atin ni Ma'am Robelyn Sadsad. Good PM din po. Naka 30 minutes na po tayo. Abutin po. Try natin mag ng 1 hour bago po tayo lisanin ang ating live. Ampay. Damdama. Narute. Tinatawag na po akong kumain yung kasama ko kasi panghapon po siya. Good PM Kagapay, shout out po sa atin ni Robelyn Sadsad. Princess Rina natin ang nagbibigay ng kasiyahan sa atin mga fans, lalo na dito sa ibang bansa. Edna Sola. Saharlil, good. Meron po tayong ibang lahi po yata rito na si Saharlil. Good, sabi naman po niya. Welcome sir. Rina lang ako at wala nang iba. Hintayin ko ang paggaling niya, sabi ni Mark. Antayin po natin yung kanyang paggaling ni Princess Rina po natin. Kasi kaabang-abang naman po talaga yung kanyang paggaling, di ba? Tama Kagapay, dasal lang. Tama Kagapay, dasal laging tayo para mabilis ang paggaling ni Rina lang tayo lahat, sabi ni Mayre Gaiti. Lagi akong sa live mo, abangan ko, solid rin na walang iba, sabi ni Jubil Malyari. Salamat po Ma'am Jubil ha. Baka naman sa mga bago pa po rito, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po ang ating YouTube channel po, Kaagapay mo. Sir Kagapay, ikaw na lang ang kuya ni Rina kasi po si Jomar nandun na ilalab team kay Carla, sabi ni Nida Tugaon. Sabi ko nga Ma'am Nida Tugaon, nung nag-live po ako, nung wala po kayo siguro, nabanggit ko po dati yung Karen. Alam niyo po yung Karen? Yung kumbaga yung Kaagapay tapos Rina, kaya binanggit ko pong Karen. Kaya mayroon din pong mga supporters ng Rina na bumuo ng solid Karen fans group. Kaya marami kaya nabumuo po sila ng ganon, pero yun ay isang parang mag-ama, magtito, magkuya, magkapatid. Yun po ang ibig pong sabihin po nun, yung Karen. Kasi nga po parang si Joma parang si Rina ay kasing edad lamang po ng aking anak na babae din. Yun po ang purpose ng Karen, bilang mag-ama, magkuya, magtito, magkapatid. Hindi po love teams. Mayroon din po kasing yung yung tawag po nun. Mayroon din po kasing ng bus sa akin dati. Kung bakit ko daw tinabi yung picture ko, tapos picture po ni Rina, tapos syempre doon pa lang dapat panoorin nila yung video kung ano yung nilalaman bago mangbas po yung kilala natin. Yun po yun mga titas. Gandang hapon po Sir Kagapay mo, sabi ni Millie Valerio po. Ani Aquino, magandang tanghali po Kagapay. Nakita namin si Rina, nag-aaral siya, tutor siya. Sana maaga pa sabihan na ang mga hindi nila alam ni Ate Roda from Manila UST. Sinabihan na lang maaga pa, hindi nila alam ni Ate Roda from Manila USA. UST.
sabi ni Ma'am Annie Aquino. Shoutout Ma'am Jubel, sabi ni Maria Anita Beltran. Shoutout sa mga bago, sabi ni Maria Anita Beltran. Hi Jonathan Kagapay, happy Sunday sa iyo, basta ako rin na lang, sabi ni Ma'am Jonathan. Magandang umaga, hapon po din Tita Jonathan at happy Sunday po. LB Tomas, hi, good afternoon Kagapay, musta ka na? Ngayon lang ako nakapanood sa iyo. Hindi ko na kasi naabutan yung live mo kung gabi nakatulong na ako. Yun nga po Tita LB, napapansin ko wala ka po sa aking live pag gabi. Pero ngayon inagahan ko po dahil nga po ay rest day ko naman po at saka Sunday. Inagahan ko para yung iba maka-attend po. Hindi ko pinapanood ang Angels, busy lang si Bibirina kaya hindi siya nakasama. Bibirina lang tayo, mega love. Shoutout sabi ni Robelin Sadsad po. Shoutout sa lahat na nandito sa live ni Sir Kagapay, Mili Valerio, Mark, kay Ma'am Roda sa Facebook niya ako nanood, sabi ni Mark. Tamsakdan Kagapay, sabi ni Elvito, masalamat po. Mayroon na naman po tayong bisita po rito. LR Mirasol TV Gamay. Shoutout po Ma'am LR Mirasol TV Gamay po. Welcome po sa ating live po. Jean Evangelista, I love Rina, always watching your live for updates. Din na kasi siya binablog ni Kalinga for up. Thanks po. Welcome po Ma'am Jean Evangelista po. Happy Sunday mga classmates, sabi ni Mark. Basta kami rin na lang ang pinakaabang-abang na paggaling niya, sabi ni Jonalyn Golpo. Shoutout kay Sisasa at Sir Spike Limbo, John Michael, sabi ni LB Tomas. Patricia Nikda, good afternoon. Para sa akin mas mabuti na di nakadalo si Rina, mas kailangan niya ang kanyang pag-aaral, sabi ni Patricia Nikdaw. Jonathan, dapat huwag na isama sa post si Jomar, sa Rina lang siya. Kaya na lang natin kung wala si Bibirina, pag nandyan si Bibirina, masapawan si Carla, sabi ni Robelin Sadsad. Mamaya si Anita, sabi ni Manang Lisa. Out muna ako Kagapay, trabaho muna ako, sabi ni Edna Sola. Sige po Ma'am Edna Sola, sabi ko nga unahin nyo muna ang inyong trabaho kung nandito man po kayo sa ibang bansa, para hindi po kayo magagalitan ng inyong amo. Kahit nasa Pinas kung may trabaho po kayo, ingat po kayo palagi. Si Rina lang kasi nagdadala sabi ni Ma'am Lisa. Hello host, sabi ni Drobay Bisaya. Hi sir, welcome. Maigi pa Kagapay, maganda pa bilang magtito lang, sabi ni Gina Tan. hindi po ba bagay mag-ama Tita Gina Tan? Sa bagay yung panganay ko po na babae, kung kami po ay paglapitin ay parang magkapatid. Oo nga, ikaw na ang magpapatuloy kasi wala na si Jomar. So oo naman tatay, kapatid, wala naman masama, diba? Sabi ni Elba Tomas. Oo naman po. Meron nga lang din po yung taong hindi po nakakaintindi. Yun nga sabi ko nga kanina, meron po nang babas po sa akin, pero yun ay hindi ko na po pinapatulan. Hinahayaan ko na lamang po yung mga iba na nandito na sila yung na pumapatol sa yung taong yun. Pero sabi ko nga, kung mas maganda pa ay huwag nyo na rin patulan kasi wala rin po kayong mapapala. Kung pinatulan nyo po kasi yan, lalo pong haba po ang diba? Shoutout Kagapay Hasa at Miss Jihan, sabi ni Alfreda Alano. Norma Guillermo, sinadya nilang hindi sinama si Rina sa vlog ng mga Angels ngayon kasi andon si Carla. Alam nilang masasapawan sila ni Rina, sabi ni Nora Guillermo. Excuse me. Shoutout Maria Anita Beltran, Elbe Tomas. Glyza Dick Hamon Vasquez, nakasubscribe na po ako Kagapay. Wow, salamat po Ma'am Glyza po ito ay isa sa sa pasasalamat ko po sa pag-subscribe po ninyo sa aking live. At syempre sa pagdalo po nyo sa aking live,
hindi po naman po natin masasabi na araw-araw. Kasi meron din po yung pagod po ako, yung hindi po ako nakakapag-live, ganun po. Pero maraming salamat po sa nandito po at sa wala po rito. Maraming salamat po sa inyo sa inyong pagtitiwala. Sadya talaga hindi sinama si Rina, baka maging aligaga lang ang aksyon ni Jomar. Akala mo iwan, sabi ni Gina Tan. Shout out Ma'am Elvie Tomas, sabi ni Marianita Beltran. Ako po kay Robelin sa hindi nila sinasama si Rina kasi iba sa kanila ang ganda ni Rina. Sabi nga ni Roda, ang ganda ni Rina hindi nakakasawang tignan. O yun nga po ang sabi niya kagabi, na ang ganda raw ng kanyang ilong, mata, kilay, wala daw siyang patama si Roda kasi hindi raw tsaka hindi rin daw nakakasawang tignan yung ganda ni Rina. Tama naman po yun. Martin Machado Wolski, bago rin po ito si Sir Martin Machado. Welcome sir. Takot sila isama si Bibi Rina, baka masapawan si Carla sa ganda, mata, ilong, talo na sa lahat, diba? Sabi ni Maria Gaete. Suporta kami sa iyo kaagapay sa Karin, sabi ni Mayrix Aldabi. Salamat po Ma'am Mayrix. Thumbnail nila Rina sa Angel, kaya tayo nanood, kaya pala prank. Mark. Sa thumbnail naman po ni yung sa mga Angels, wala naman po si Rina po doon. Kaya doon pa lang naisip-isip ko na rin na wala po talaga si Rina. Kaya pinanood ko din po ng ilang minuto, baka surprise. Yun nga, nabanggit din ni Rab na wala si Rina, kaya hindi ko na rin po tinapos. Akala ko ako lang po yung hindi nagtapos. Marami po palang makarinas ang hindi nanood na hindi po nila tinapos. Shout out po sa solid ka rin, Miga Live Shop. Shout out, sabi ni Robelin Sadsad. Mula ngayon sir, susuportahan na kami sa Karin para masaya kasi buong banding ng magkuya tulad ka po namin na makakarina, sabi ni Millie Valerio po. Hey, from where are you? Sabi ni Koki. Bagong bisita po natin si Koki. Hey, from where are you? I'm here in Saudi. How about you, Ma'am Koki? Hayaan mo na wala na sila hayaan mo yan, wala sila magawa, inggit lang sila. Ay nako, walang makatalo sa atin. Rina sa kanya at sa lahat, maganda, mabait, magaling magkanta at sumayaw, sabi ni Elvie Tomas. Shoutout kagabi, wala pa rin bagong upload kay Rina, nakakamiss na si Rina, sabi ni Preda Lano. Kaya nga po Ma'am Preda, kaya yun nga, nod lang tayo sa live din ni Roda, baka mahagilap sa kamera si Rina. Tama po Ma'am Mayrix Aldabi, supportan natin ang Karin, sabi ni Maria Nita Beltran. Raul Urbano, Natali. Anong Natali? Sabi ni Raul Urbano. Marami pong bago dito. Welcome po natin. Welcome Sir Raul Urbano. Para sa akin, si Rina ang pinakamaganda sa mga Angels. Ibang-iba talaga ang ganda niya, sabi ni Patricia Nickdown. Raul Urbano, Natali. Maraming bago kaagapay, Maria Anita Beltran. Oo nga po tita, marami pong bago. Oo nga, ang ganda daw talaga ni Rina, matangkad pa, sabi ni Elvie Tomas. Good afternoon kaagapay, Tamsaktan Solita Bautista. Good afternoon din po, salamat po sa pagtamsak. Lahat kami Karin kaagapay, sabi ni Jonathan. Salamat po tita. Raul Urbano, Natali, Hola, ano to? Elvie Tomas, nagsabi na may babalik daw na love team. Baka si Edrica or Edren, may aabangan daw tayo. Sino po nagsabi yan, Ma'am Elvie Tomas? Una ko sa mas why no si Isnadi. Ano?
Ano 'to, itong bagong bisita po natin si Raul Urbano, naintindihan niyo po ba yung kanyang sinabi? Parang ano siya, yung Mexican ba yan o Espanyol? Dami nga bago kaibigan, sabi ni Elvie Tomas. Wala akong pakialam kung sino ang babalik na love team, sabi naman ni Maria Anita. Ako kagabi, nood rin ako kagabi at akala ko isusurprise ni Kalinga Prab paglabas ni Rina. Ayun pala, nga umalis na agad ako kay Rab, sabi ni Princess Lynn Pasmaga. Ako rin hindi ko rin tinapos, wala si Rina, nakakasarangay, sabi ni Robelin Sadsad. Nabasa ko lang sa isang vlogger, sabi ni Elvie Tomas. Yun nga po, Tita Elvie Tomas, marami pong lumalabas na fake. Gaya po nung sabi ni Ma'am Binlor, napanood daw po niya sa ibang vlogger na si Kalingap Edo raw po ay nabuntis daw po ni Erica. Sabi daw niya, napanood daw niya sa isang vlogger po. Yun pa lang ay fake news na po yun. Ay kung nabuntis man po si Erica, malamang hindi po si Edo ang nakadali po doon siguro. Ako rin hindi ko rin tinapos kasi wala si Rina, nakakasarangay. Nabasa ko lang sa isang vlogger, sabi ni Elvie Tomas, 12 na tali. 12 na tali daw. Ma'am Elvie, taas views lang nila yan, pick yan, sabi ni Manang Lisa. Kaya nga Manang Lisa, sabi ko pick lang po yan yung mga ganyan. Kasi ako gusto ko naman din gumawa ng mga fake news. O kaya pwede rin naman po akong gumawa yung hindi pa nangyayari, na parang yun nga lang, isipin ng mga tao, pinapasabik mo sila. Basta ako kagapin na lang pag siya ang nandito na, sabi ni Maria Anita Bertran. Basta ako ayaw nang bumalik si Erica sa Kalingap, sabi ni Manang Lisa. Si Rina lang overload sa ganda na bunso, taob ang angels ng Kalingap, sabi ni Mark. Yes, support talaga ako kay Ma'am Anita B, sabi ni Myrex. Princess Lynn Pasmaga na si Ma'am ha sa TV, narinig ko kahapon sa live niya may babalik nga daw, bahala sila dyan kung may babalik man, basta ako rin lang forever. Yun nga ang narinig ko rin po kay sa sinabi daw ni Hasa sa kanyang live. Good morning po sir, Kagapay watching from Riyadh. Nalungkot po ako, wala si Bibi Rina sa mga Angels, di ko rin po tinapos, sabi ni Merlin Telmo. Yun nga po Ma'am Merlin Telmo, marami nga daw po ang hindi tinuloy yung panonood kay Princess Rina ay doon sa vlog po ni Kalinga Prab sa mga Angels dahil wala po si Rina. Kaya marami pong hindi nila tinuloy. At nasa Riyadh ka po pala Ma'am Merlin. Siguro ako rin po mga 1 week pa po siguro bago po ako mapalipat dyan sa Riyadh. Mga pick naman yan, sabi ni Robelin Mesta. Wala ako pakialam kung may magbabalik sa love team, baka sa kabilang barangay, sabi ni Robelin Sadsad. Gina Ahmad, happy Sunday sir Kagapay. Happy Sunday din po Ma'am Gina Ahmad. At shout out po sa inyo at sa lahat. Rina lang sa kalam, sabi ni Robelin Mesta. Ay ako hindi ko pinapanood yung mga Angel, wala si Rina. Oo nga, baka prank lang yan. Lagi ang ginagawa ni Kalinga Prab yan. Elvie Tomas. Uwi ka na Kagapay, para sa iyo ako support, sabi ni Maria Anita Bertran. Malapit na po, ilang buwan na lang. Oo, boring, wala si Rina. Elvie Tomas. Opo, dito po ako sa Exit 5 Merlin Telmo, sabi mo ni Ma'am Merlin Telmo. Ako hindi ko pa po alam kung saan po ako sa Riyadh.
Pero bago kami pumunta sa Riyadh, didiretso muna po kami sa ano namin, sa tawag na kumpanya, sa office po, bago dalhin kami sa kung saan location po kami. Tama ka Mark, wala silang binatbat sa beauty ni Bonsorina natin, sabi ni Nili Valerio. Ergonomic Germany, Germany. Wow, may bagong ano naman po tayo, si Sir Ergonomic. Shout out po ma'am, Sir Ergonomic. Welcome to live from Germany. Kung gusto mo may paraan, kung ayaw may dahilan. Parang kanta yan na Tita Mar. Kung gusto mo may paraan. Ako pag nakaikot na kay Rina, ang ginagawa ko lang ay nakikinig ng music. Sabi naman ni Maria Nita Beltran. So, shout out po sa lahat po na nandito po sa aking live po. Lalo na rin po sa mga bago, welcome po kayo sa aking live po. At baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe po ang ating YouTube channel, Kaagapay Mo. Malapit na rin po tayo mag-isang oras bago tayo magpaalam kasi marami din po akong gagawin pa. Maglilinis po ng bahay, magsaing, magplansya. Happy Sunday Kaagapay. God bless you all. God bless you all. Sirina lang po tayo, sabi ni Ma'am Florinda Rafael. Oo naman po. Sa lahat po na nandito ay Macarena po. Pero ako siyempre bilang isang vlogger din po, minsan din kailangan ko din pong i-content yung mga ibang beneficiaries po ni Reyna. 'Di ba? Kasi yun nga, bilang isang vlogger nga po ako. Pero yung pagsuporta ko kay Reyna, nandito pa rin po talaga 100%. Shout out Ergonomic from Germany, sabi ni Maria Anita Beltran. Smile Ministries, Uganda. Hi. Hello ma'am. Ang daming bago po rito. Si Smile Ministries Uganda. Tapos si Ananda Saputre Wolan. Hi. Saang bansa naman po mga ito? Hello ma'am, sir. Welcome. Okay, malapit na po tayo mag-isang 100 views po tayo. Abutin po natin 100 bago po tayo Shout out kay Ma'am Hasa, Ma'am Jihan, sabi ni Mark. Shout out John Michael Bilis, Migalap, shout out, God bless, sabi ni Robelin Mesta, Maria Gaiti. Ako rin hindi ko pinapanood kasi wala si Rina lang. Shout out na lang ako dito sa live ni Kaagapay. Ako rin hindi ko pinapanood kasi wala si Rina, si Rina lang. Shout out sa lahat mga dito sa live ni Kaagapay, sabi ni Maria Gaiti. Wala po kaming pakialam dyan sa love team nila. Ang pinaka-the best na pagteleserye yung totoong buhay ni Rina, pampelikula talaga, sabi ni Jubilin Golpo. Tama po. Kasi kung i-imagine naman po talaga, yun po na talaga yung kaabang-abang, yung true story life po. Hanggang sa paggaling po niya. Kaya pag gumaling po si Rina, ay masasabi po natin na maalala po niya kaya yung mga ni Kalinga Pido, yung care po ni Aido sa kanya, kay Jomar. Yun o din naman kaya ay magkakagusto kaya si Rina sa dalawang iyon.
Di po natin alam. Kaya yun yung pinaka magandang kaabang-abang. Kung ang uunahin po niya ay yung kanyang pag-aaral at masasabi niya, ay pag-aaral mo ng aking unahin bago yan, baka maaring ganun pa ang kanyang sasabihin. Diba? Shout out Ma'am Robelyn, sabi ni Manang Lisa. Ma'am Robelyn, nagtatampo na si John Michael. Sabi ni Maria Anita Beltrán, ay hindi po nagtatampo si John Michael, Tita Maria. Ano daw siya, busy, may ginagawa po yata, pero nanonood pa rin yan. Okay, bye-bye kaagapay, God bless po, sabi ni Mayrex Aldabi. Sige po Ma'am Mayrex Aldabi, salamat po sa inyong pagdalo po. Try po natin ulit mamayang gabi magkapag-live. Shout out Ma'am Maria Anita Beltrán, Miguel shout out, happy Sunday po, Robelyn Sadsad. Good luck sa iyo kaagapay, today is Sunday, workout home ka ngayon. Ay opo Tita Lucia, kasi day off ko, kailangan ko din po maglinis sa room, magluto ng tanghalian. Siyempre, pagkatapos magplansya, ganyan. Parang pumasok ka rin. Parang, yun nga, parang pumasok ka rin kasi matatapos ako mamaya, sabihin natin, alas 12. O mamaya alas 12 na, nandito na yung kasama ko na pumasok. Kasi nagising din po ako nagising ako ng alas 2:30. Tapos alas 4:30. Tapos ngayon alas 6, nagising ulit ako, hindi na ako natulog. Mamayang tanghali na ulit ako matutulog. Melodina Kenya, happy Sunday kagapay, happy Sunday din po Ma'am Melody Kenya po. Maria Nagaiti, tanong lang Sir Kagapay, mamaya gabi live ka pa ulit. Salamat Sir Kagapay sa pagbasa mo. Yun nga po, Tita Maria, try po natin mag-live po mamaya. Mga alas 9 or 10 po yata ng gabi dyan sa Pinas. Depende po kung ano oras din po ako magising mamaya, ganyan. Kasi pag nagigising din po ako mga 3:30, hindi naman po ako basta-basta makapag-live ng alas 4 kasi pakiramdam ko po ay yung parang yung mata ko ay antok na antok pa. Baka naman maalala kung makikita niya yung vlog simula sa una, sabi ni Maria Anita Beltrán. Ay maaari pong ganun po Tita, pwede po niyang i-review yung mga old video. Siyempre maalala po niya yon. Sabihin po niya na ay ganito pala sila Kuya Ido, Kuya Jomar sa akin nung panahon na nagkasakit ako. Sabi niya ganun, ma-appreciate po niya yan. Elby Tomas, nga sana ibalik na nila ang buhay ni Rina, sigurado dami ang manonood o maalala ni Rina kasi makikita niya mga video nila ni Ido. Tumatawag po ang aking kapatid sa aking ginagamit na pagbibideo. Anong oras na po ba? Kasi importante po yun Alas 9 na po. So, ilang minuto na lamang po tayo bago tayo magpaalam mga titas po Kasi tumatawag po yung ate ko. May sasabihin ng importante po to. Maria Anita Beltrán, bakit tampo si John Michael? Bilisan Ma'am. Bakit tampo si John Michael? Bilisan Ma'am Anita, sabi ni Robelyn Sadsad. John Michael, shoutout. Nandito si John Michael, sabi ko nga nakasubaybay po yan, hindi po siya nagtatampo. Nanood po ba kayo sa live ni Mamasa kahapon, sabi ni Maria Anita Beltrán. Paano po mga titas, titos,
magpapaalam na po ako, nakaisang oras na rin po tayo. Mamayang hapon na lamang po ulit tuloy po natin yung live kasi tumatawag po yung kapatid ko, gamit ko po dito sa cellphone na pagbibideo ko po. Kasi meron po kasi importante. Tsaka nakaisang oras na rin po tayo. Pasensya na po sa mga hindi ko pa po nabasa. Happy Sunday na lamang po ulit at ingat po tayong lahat saan man po kayo sa sulok ng mundo po. Magandang hapon, umaga, gabi, araw. Happy Sunday po sa ating lahat. Mamayang hapon pa po ulit tayo ipagpatuloy po ang ating live po. So maraming salamat po sa inyong lahat po. God bless po sa lahat. Bye-bye po.